Praise the Lord. Naganahan ko mag-Christmas kaya sulugin ko sa kong tatay niya. Kanang ilong-ilong ba? Saan ka doon, uy? Hindi mo ko dito ipahamak. Praise God. At tanang mumpong ilong din namin. Amen. Praise God. Lahat ang mag-face mask nga, hindi makita atong pangad. Hindi makita atong mga nagkalat na ilong mo iso. Praise the Lord. Malipayon tang tanan, magkain sa malipayon tang ani asa balay si Diyos. Praise the Lord. Basa ta sa Word of God nung so ang ato maghisgo usa ng kaminsahe naot nga maghatag niyo kalig-on sa ato medyo ilabi na ini panahon nga di na gyud ta kasabot. Maghisgo lang ko sa mensahe na simple kayo medyo tinawag nga maghatag niyo lugar kalipay sa ato. Amen. In Luke chapter 17 verse 5. But before dito sa Matthew chapter 17 verse 20. Ang Bible nagsulti, if you have faith as a mustard seed, you will say this mountain. Isa yung sulti. It is our responsibility to speak. Amen. There is power in spoken word. Amen. Amen. Move from here to there. And I will move and nothing will be impossible to God or for you. Sa iyo. Then, Luke chapter 17 verse 5, the apostle said unto the Lord, Lord, increase our faith. So, kita maka-praise sa puso sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Mag-ampot ang mga ison. Lord Jesus, O God, nabasa sa among taliwala ang imong mga pulong na imong gibilin ka namo. Tuguti o Diyos, kaya namatag ko sa kanamo. Hallelujah. Ang among mga igdulungon, ang among mga kasing-kasing, imong pag-ablihan. Yes, Lord. Magalihog ikaw, Diyos, sa balang Espiritu. Sa matag ko sa mga panimati sa imong mga pulong. Magalihog ikaw sa balang Espiritu. Sa imong alagad, gamay maghatod. Sa imong mensahe, alang sa imong mga anahan. Magapanglihog ka, O Diyos, sa among taliwala. Magapanglihog ka sa among mga kasing-kasing. Magapanglihog ka sa tibok na mong kinabuhi, O God, Jesus. Ngayon, O Lord, maghahatag ikaw mensahe, pagtulunan, O God, sa matag usa ka namo, O God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Busga kami sa imong mga pulong. Sa mga pagkaon, O Diyos, nga gikan kanimo. Pagkaon nga langit nun sa among mga kalang. Dalaygon ka, Jesus, sa walay katapusan. Kuhaan ang mga butang makababag, O Diyos, sa revival sa imong iglesia. O God, bubuhi kami sa gahong sa balang Espiritu. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Kaya kamo dito na manuha ang imong katapang iman. Salamat na kita na kamo. Salamat na kita. Ayaw sa community sa iyang kamot. Okay, community sa iyang kamot. Salamat na nakita na kamo. Salamat na kita. O salamat. Sige, ulikod lang. Pwede lang ulikod. Ay, mas labaw salamat. Balik na parehas umaw. Salamat nakita. Salamat ka dito parehas umaw. Unique yun ang Ginoo. Unique yun ang Ginoo ngayon. Amen. Wala yun tayo kaparehas bisan pa ang kining twin. Nagyan sila ay kasahian. Praise the Lord. Itong ipasalamatan ng Ginoo Minson sa iyang power, sa iyang
greatness mga igsoon sa atong mga kinabuhi. Amen. Nag-deal siya sa ato individual. Amen. In a unique way. Una sa tanan mo igsoon atong pasalamatan ang Ginoo sa maayo ng mga biyahe ni Sister Carol. Wag ulang niya ikan sa LDI. Training sa tanang mga pastors. Hopefully, may kita na rin kayo. Amen. Prayer na po may igsoon. Di lang mabot ang panahon mga igsoon. Praise God o salamat sa Ginoo. Niyan na po sa Sambuanga. Salamat sa puso sa Diyos. Nagyatag sa ato. Amen. Kailangan yung puso may igsoon nga. Kung imong tanaw, di yung kapundan sa pagpasalamat sa Ginoo. Makapalit kang mga extra energy drink. Pero ginakaon ang imong puso. No? Praise God. Pero ang gusto sa Ginoo may igsoon nga gihatag sa ato adlaw-adlaw. Kung ato lang nang makita, di kita undan sa pagpasilumog sa ngalan sa Ginoo. Siguro, man tanan maayo ang nahitabo sulod sa simana. Pero kung i-consider na to ang buhat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, we are kanunay junta na magpasalamat sa Thank you, Ginoo. Lord. Praise God, hallelujah. Sa dalay ko ng ngalan sa Ginoo, ako pong ipasalamatan ang among veterana na pastora. Amen. Praise God. Young people pa po. Pastora na siya. I think 1970s pa ang word today. Praise God. Nakaani ko today. So on. Pahingali ang work church. Pero sa ligid sa panahon nakita na to ang faithfulness sa Ginoo. Siguro maagi man tag mga hagit. Pero wata nagpabilin din ha. Siguro niagi man tao mga kagulanan, kasabong. Pero that's part of our serving the Lord. Amen. Pero wata nagpabilin din ha. Amen. Praise God. Kaya nagstuo ta, praise God, na apay mas maayo sa unahan. Usa makita na to ang pagkamaayo sa Diyos sa ministry. Praise God ni Pastora uban sa iyang husband mga kaigsunan. So, team mga kaigsunan. Praise God. Pili pa na itong palapakan ang Ginoo. Pili pa na itong mahimaya ang Diyos sa mga kaigsunan. Yung nato, yung ginawdi niya gusto magiging tangan taniya. Amen. Sa kining tanan nga atong nakita mga igsoon, praise the Lord mo ni sukli sa pagkamaayo sa Ginoo. What we are today, this is the product, this is the result of God's faithfulness. Amen. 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 Praise God. Every time we look to the Lord, titingnan natin yung Panginoon na ang faithfulness ng Panginoon, yung kabutihan ng Panginoon. Kining sa Sambuanga partly sa akong ministry during the days sa akong youth department. Amen. Praise God. Every year kami ni Pastor John Pino, ang pagkakatuloy ko sa iya, ang higit pinili kay malipay ko ang mga pastor kung anihintay sa una, basta youth. No? Praise God. Kaya manguli, di na yung mga hatag sa una. Okay ko ba? Perfume sa ba ito? Abot ito sa pa. Sige. Hatagan niyo katong moves, sampo, mga nagkan kayo itong kaso. Muna ito yung balik-balikan din yung kaso. Praise God. Salamat kaya huwag niyo po kalimut ito sa buhat rin may igsoon o sa ipo kalimot may igsoon sa ganggang, ang isig, ang cutie, may igsoon ko Miss ba to? Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Faithful sila ng alagad sa Ginoo sa mga paro. Nagtanaw ko puti ng buhok ni ganggang, puti na itong buhugan. Praise God. Salamat sa pagpagamit sa Ginoo. Praise God. Tignan lang mo sa kanya tayo si Grapo. Yung mong papa ba, mahinto mo pastor. Amen. Praise the Lord. Okay.
Opo, Pastor. Daghang panahon, maminaw ko ato magwali. Daghang ma-define, daghang maligol, daghang madasi. Ikaw, kano sa amon ka? Praise the Lord. Huwag mo palangpak naman. Every time na kita din po anak sa Pastor Wilson, ako din sila yun. Kano sa amon ka? Amen. And hopefully, and I believe, time will come. Praise God. Minaw ko ganina sa iyang Sunday school, ako yung take note, ako din ibutan kay Brother Ansi. First, na naminaw ko sa Sunday school. Amen. Praise God. Bless kayo ko, brother. Tatay, may tawag na ko ang emensyon. Kaya mong kinamagwangan, ilang giisip. Bukid yun. Praise the Lord. Nakabanday na. Ato-ato na lang ito. Ato, timasun. Praise God. Amen. Praise the Lord. Sa salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Pay mo din sa Ramos family, sa mga anak ni Pastor Albo, ni Pastor Tim, sa pag-grow sa duluhat o Mayson. Tuo ko Mayson nga kami nag-pray sa inyo. We are praying each other. Ang church will grow. Ang church atong makuha ang purpose sa church, mga kaigsuunan sa nalaygon ang alat sa Amen. Ipay mo sa paglambo, gusto ang mga igsuunan sa church. Amen. Hindi marapit ang igsuunan. Pastor Tim, praise God, kung ganyan ang kuyog sa Bible School. Kagahapon, nag-testimony may gamay. Grabe kita ka. Diwang, tapos kaon, pangitaunon ka ayaw, kagahapon, perting kaon, di ko magsilbi, aming kaunan eh. Praise God, hallelujah, dito, di ko kamuniwag din, kaya kaon din, unlimited. Iulit na lang may kaon paghihapon ng inyong. Praise God, salamat. We so much enjoy sa fellowship kagahapon. So, important yung lakaw, kung nakita itong upang banana turon, praise God. Pero mura ko, si Mrs. kapanguhin na. Praise God. Salamat po sa akong wife, mga insoon. Praise God nga naakanunay. Sa una, yun din ako makuyog. Di na ko di siya makuyog kay mga bata, nakilupat ka bata, mga insoon. Ubay-ubay po, mga po. Pastoran lo, mga insoon. Tulong ka babae, ako na namo. Tapos, The Lord. usa ka lalaki. Akong kinamahuran nga lalaki is 15 years old. Then nag-preach na siya sa church. So, siya na nag-MC sa church every Friday during sa atong prayer meeting. So, sometimes, kung wala ako mention, ako bang kapakuratan karong Sunday ikaiwali. Di ka pa. Lakaw ko. Schedule mama. Natubos yung siya wali. 14 years old. Hindi ko i-video ninyo. Hindi ko na siya pwede mawali ko, pero naman may elder sa church. Pwede nga, partner lang. Hindi ka wala ka ako. Kung yan, pwede ko kapot ng 5 minutes. Hindi ko kapot ng 5 minutes. Sige. Salamat sa Ginoo, mga igsoon. Amen. To God be all the glory. Malipay ta sa mga anak sa pastor, mga igsoon, na gigamit diha sa tuluhan to sa ato. Mga igsoon. Praise God. Salamat tayo sa wife, no? Ang November last year, natin di mamatay. Amen. Kinitaw. Na-disgrasya rin mga igsoon na ukam. Nakita ang buko gani, gamay na lang yung panit na lang, gamay, usan na lang kagamay, bubuto na ang katang pulso na ko. Praise God. Milagroso yun kayo ang Ginoo. Among giisip na this is the second life we have. Amen. Praise God. Nagmotor ni, then medyo gadali, kagini bitaw. Ay, lason yun ni Perdi gadali. Praise God. Nagpas may mga igsoon. Naikor,
medyo na-short ko sa kurbada kay may ang sakyanan po nga auto may kawat sa iyang agianan. Nilikay ko, dami kay andalan dito kay murag anak doon na dito ipatungan mo ko ang bus. Dito may na igo akong atras kasi lang ni medyo. Naigo ni sa tubo, kanang 9-10 mm. Praise God. Tungsin ang buko. Praise God. Ibalog yung ko nga, lain na akong ibati. Kaya kita mo yun nakakita, naibaw. Pero akong kita na akong wife. Kita na siya, okay na ka. Ang iyang nakita ko lang akong kamot, yung pura ng fountain. Okay na ko. Pero deep inside there is fear. There is fear. Walay taong may kahapon. Bisan sa inyo karon, hindi adiri ka na po, natay kahapon. Amen. Pero adunay positive fear, katong fear na ingon sa Bible, na maghatag ka nato sa kahindog. So there are 365 verse in the Bible that ingon fear na. Pero na-fear mga igsoon nga magdalasan sa ato ngadto sa doubts. Fear mga igsoon nga magdala sa ato mga igsoon sa kadaot. Nang positive effects sa fear na apoy negative effect. Pero ato tas positive nga bisan kung sa'y mahitabo, we have a great God. Natay na po na Diyos. Natay kamhanan na Diyos mga igsoon. Praise God. Salamat sa provision sa Ginoo sa diyan na simplang ni Mason ang sayang sa kong misis ay lahos bangag kay kung sa iyan tiyan to siguro patay siya. Amen. Praise God. Tapos after walang ko niya po 3 hours 5 minutes minutes lang Mason. Grabe ang provision sa Ginoo. Na iniabot nga rescue o ambulance pa to. Wami kay malo ngano. Wapoy kaka nagsulod sa am. Ingon din siya sir. Ikalka ka na ko dan unta ka hospital. Naapoy tao na mura ko siguro knowledgeable siya sa ng basic nga mga first aid. Hingtan din niya ako. Sa hingtan medyo grabe ang kagusto. Tanaw na ko kung may guspan na siya. Ang iya pong pagtanggap, ang iyang care na sa ako, mausap ko. Ang ako po, usap ko yung mahintang po sa iya. Praise God sa pag-abot na mo sa hospital do. Pag-apply sa pagkuhaan niya sa atong gihikot. Kung gihikot, kung gihikot. Ingon ang attendant ito, na inaputol namin na tugat. Yang gibalik ko ini hikot gibalik siya gitawag nila ang ilang doktor dito. Nanitanda ko sa misis, tanaw ko sa tawag din siya sa akong mga bata kay Saturday to ngayon so tapos pagtawag niya siya pray me di Papa ninyo. Wala ko kayo malungkot sa ilang istorya. Yan ang church, nag-pray. Ako mga bata, nasunod sa mission house, nag-pray sila mga insuon. Umananang mga insuon, nag-pray po ko sa Ginoo, Lord. Kaya nahibaw ko mga insuon kung saan akong kaintanan. Ako lang ipangayon sa Ginoo, Lord, I need your grace. Hallelujah. Lord, I need your grace. Nasayon ko mga insuon, pwede at that moment, at that time, pwede ko, wow, yan itong sitwasyon. Praise God. Pero to God be all the glory. Pag-abot sa piling Dr. Mason, iyang giablihan, wala na ibugo. Instantly, God made a miracle. Amen. Praise God. Napoy Pastor Mason, gignan na siya. Tawag na siya, sir, putla na po, tigil. Pastor Tata, wala na siya, tawag na so, alam na. Manuman, bag akong tigil, buto akong tigil, diabetic.
pag-iigtan ako, ingat na ka sa lungkot. Ay, kuwan man ka, diabetic mo ka, uminom lang ka, kaya lang tambal sa ibog ba? Di nang tambal sa gana. Kaya kung gana mo hinom, di yung kami sa usap na nito, ay, kaya milagruhan na sa Ginoo. Magbago pa magtagsa ka 1.5 liter mo may inom. Dito na may conference, may iwan na siya sa ako, sir, kung baga kung di, ikaw na. Check up ka na. Pagtanong na ko, duha ka 2.5, mag-asawa kayo, Mr. Angie. Muna yung tubig. Diabetic na mo yun yung ay tabo may suon uli gikan sa conference na confined sa hospital sa Don Carlos. Tawag na siya. Sir, huwag maputol ko diyan. Ipamalit na tanan natambal. Ako siya ipamalit. Sugod ka putlang kagdiin. Hila siya may zone. Kahit ang tao bitaw na nasa fear, na nasa di kasabot ng sitwasyon, kanang hinilakan ba nga murag batang gamay. Sige, mga nabi din ha, tawagan ako mga pastor. Ang isong operasyon na umat, prayer, kahit putlan o tiito nga itong sa Quezon. At tumi mga pastor Quezon, sa karo, schedule na 9 o'clock, pagkaon mo. Kumplito na tayo, nakapirma ng asawa. Kinala ng asawa mo, pirma mo ka. So, putol mo yun daw. So, naman yung paglaw, lagong naman kayo ng tiin. Mo ba? Huwag ako iyan. Pastor mo ka, ikaw, paputol ka. So, mga issues. Iko. Kung tawag ko na ito, ang ginoo mo ka ron. Wala ba yung malisod para sa ginoo? Amen. Okay, malisod para sa Ginoo. Pero kung naka-decide ka magputol, mag-ampo na lang nga Ginoo, gamiton ang kamot sa doktor na maayo pagkaputol. Ayaw pagkaputol, tuloy ang buwan. Hindi ko gusto. Ako saan niya ito gusto mo hatong yan eh? Mag-ampo, tapos doon yung nagbuhan. Kami mag-ampo sa yun kayo. Pero ikaw, naman kayo na kung pagpuo ni Hasgino. Everybody say, praise the Lord. Amen. Sa diha, angel, pastor, kung may pagpuo. Ikaw, Mrs. Tarik. Sige mga pastor, lihas na. Nag-pray ni Maringson, after 1 hour, ang lagong nga tiil, ibalik pagkabuhin. Lord. Ang nagturo ko, ang ining napita karunia ang Diyos. Amen. Ang hatag ang ginagro sa mga sa kanatong hatag ang tagagsamon na pagpabuhat sa usa kanatong pagkag seeking someone. Hindi lang po tinitingnan at hindi lang po ang hinahanap ng Diyos. Those people who can worship Him. There are a lot of people who worship the Lord but part in their faith. Amen. Kaya doon sa tinawag nato may suon sa Mount Carmel Revival, there is shouting, there is dancing. When the prophet of Baal built their altar, mangingson and called the name of their God, but yet there's no miracle. Amen. But when Prophet Elijah, Hallelujah. a man of faith, Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. When he called the name of God, Amen. praise God, God made a miracle. Praise the Lord. Anak dayon natin sunod. Kasi God is concerned with our faith. Thank you, Lord. Sometimes we come to the Lord, Lord bless me. It is not wrong. Diba? That's why ito na sa prayer kay mga tag-blessing sa iyo. Kung ngayon suon, kabubot mo na sa Ginoo. It is the plan of God to bless us, to prosper us. Praise the Lord. Amen. Praise God. Pero one of the prayer
sa mga apostoles is, Lord, increase of faith. Amen. Kaya ang Bible nagsulti ng all things are possible to them that believe it. Amen. Praise God. Kaya kinsa mga igsoon magiging posible ang magiging posible ang imposible Amen. to them that have faith. Hallelujah. Kaya yung hinahanap ng Diyos, hindi lang yung worshiper, kundi yung mag-worship sa Panginoon na may dalang pananampalataya at pananalig sa ating Panginoon. Dahil according to your faith, it will be done unto you. Dili sa faith ni Pastor Tim, dili sa faith ni Pastora Magayson, dili sa faith ni Bisan-Bisa, but according to your faith. Hallelujah. Come on, let's clap our hands and worship the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo mga igsoon. At that time, ingon andun ko, dili ko katahi ang gusto. Hindi daw siya katahi. Ano man? Kaya gikinahanglan o specialist. Okay. From Misamis Oriental, Claveria, biyahe pa o almost 1 hour and a half. Biyahe. Ako muna-una, karon nagyan muna-una na sa ako. Yabot kami sa hospital mga igsoon sa Taguluan, sa Pulimini. Mga 20 minutes. Nag-decide ko, kung dirita sa Taguluan, okay man. Pero kung na yung mga panghinahanglan, ikaw, lain na yung gibati. Kisa may matiman ito. Kaya ang malay-balay from Taguluan, it takes 3 hours. Nag-decide nila. Ulit ang malay-balay. Di ulit may pastor ang malay-balay. Dati kaya ang service nga among sakyan, Puto Brasa, Cagayan. Then we decide na mag-sakay mo bus. Sakay namin bus medyo. Ang tanang tao nagtanaw sa akin. Ay, katong sa plaster lang. Kanang bad days lang. Ang moral lang. Sa kilang work, yung siya, may makaabot ng balay-balay. Pag-abot mo balay-balay, mga na-disgrasya na yung 12 o'clock. 1 o'clock niya po, bitog mga 6 katip, almost 7. Pero no pain, bisan kamay, wako'y gibati ni sakit. Praise the Lord. Praise God. Lord. Wow, yun ko'y gibati. May sulod na ko sa, ato na tayo, grabe ang ubin. Sulod na ko. Pagkita na ko, doktor dito, kaya na ko doktor. Wala may duty. Kaya 6 o'clock, wala na. Ingon ko nga, pwede kumuha niyo katong titahi ko sa mananahi. Kalimot mo ko, surgeon. Mananahi. Hindi ko mo request ko surgeon. Pwede lang tahipon lang ni ba? Kaya ipatahi naman ingon sa doktor dito. Gitanaw sa siya. Pastor, ini wala may mutahi anak. Kaya ang mutahi anak, Miyerkules pa mga duty. Saturday, iyak-iyak. Murag matahin din, murag. Kung saan kayo nahitabuan eh. Tapos, kung musulod yung kapasok, ikinang musulod yung kayo, di na basta-basta yung sama. Hindi na galing tahimod lang. Kung pili pastor, iswerte sa ka, ikaw patay. Kaya swab test dito, wag yung negative, puros positive. Sa amo atong na time, mga igsoon. No? Atong na time, bisa puros, mga nakay, positive. Bisa nadugaban, positive. Nadigyas, positive. Natuan, positive. Positive lang. Wag na yung ubo, wag na yung rheuma, pulos, na COVID, mga igsoon.
Amen. Grabe o gibutang nakahadlok sa ato. Salamat sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Amen. Nakita ko mo ito. Ikaw din na lang ko. And ay balo kung ikaw pasitin ko. Kung mapasitin ko, imbis wa ko'y gibati, daghan na hinong ko pati sa sulod. Tinguli ko sa diyan tubig provincial hospital. Sir, pili, wow, may fortune, Pastor. Lunes pa. Saan na lang din. Uli, is ba na ko gani na lang din tahimon ay. Saan? Gamito na ito gatong pagka gahing utok ba? Di na lang. Ingon, na di na tahimon. Mura lang. Bida ko dyan kayo mo. Dan pagkutamos balay, nawag ko sa usa sa ako, igala na doktor ko, Dok, disgrasya ko, Dok, nanaw sa man. Di magtahi ko, Dok, kay gikiman lang ko iswap yan, bit pa ko, ingon sa doktor sa buka. Sige, tawagan ako sa muli, siya yung atong ipa-attended physician. Wala pa na may people dito, Pastor. Grabe yan kag-ulog yun. Grabe yan kag-ulog. Di yun siya may utang. Sa sabong music team, hawag siya ang Gol. Si Pastor Gol, parang disgrasya na po, kaya ang sabat ko. Ingon dahil nga, yan ako, sige paanihay, si Pastor, ako yung mutahi. Nibiyahe na po, bigikan balay-balay, palug, maramag, ngayon, it takes 1 hour kapit. Niabot ko sa hospital, 12 after the may na-disgrasya, niabot ni sa hospital ngayon. So, dito na yun ang pagpatay. Almost 12 hours. Amen. Ngayon na, ipalitan na tanan ang gamit mga insuon. Tuwa na ang pagtahi. Tuwa na yung tanol mga insuon. Praise God. G-x-ray, okay. Salamat sa Ginoo mga insuon. Pero pagtanaw na sa doktor yun siya, Pastor, Ginoo ko. Pastor, di man isaman ordinaryo, ikamatay na nila sana. Tulo ang luha sa pokeng magwangan, kaya siya mo yun nakadungan. Wa siya kaagwanta may suon pag-abli sa saman. Ligawa siya, hilak pa to siya mama. Yan ang doktor, Pastor. 12 hours, yes. Ito gigrasya ang gusto nyo. Kaya kuha ang grasya sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise God siya. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ang Ginoo nangita o faith. Amen. Praise God sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon. Ang Bible nagsulti mga igsoon kang nagsulti si Ginoong Jesucristo ngadto kang Pedro. Ingon siya mga igsoon, Peter, mingon Simon, Simon, behold, Satan desire to have you. Everybody say praise the Lord. Ingon siya, I pray. Amen. Amen. But I pray, Jesus prayed for Peter. Amen. And the prayer of God, mingon siya, that thy faith fill. Nga ang imong pagtuo, mga igsoon, dili unta mapakyas. Amen. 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 Kaya tuo ta mga igsoon, ang Dios makahimo lang sa imposible ngadto sa posible nga butang kung aduna tay pagtuo diha sa Dios. Amen. Praise God. Ang Timothy mga igsoon chapter 3, nag-ingon siya mga igsoon, in this last days there will be perilous time. Amen. Doon na yo'y malisod nga panahon. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Dunay mga paghagit, dunay mga pagtayog sa atong pagpangalagad, sa atong buhi nga Diyos, mga kaigsuonan. Whether we like it or not, we are subject of all circumstances. Niining panahon na, niining mga adlaw sa atong pag-alagad sa Diyos. But one sa atong prayer, mga igsoon, not only that God will sustain us,
Praise God. Sa Psalms, ang Bible nagsulti mga igsoon mahitungod sa usa ka butang mga igsoon nga nagingon sa Proverbs chapter 16 verse 20. He that handleth a matter wisely shall find good. Amen. Kining tanan nga mahitabo sa ato mga igsoon gikinahanglan nato makabatunta og kaalam nga langitnon. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Doon kaya ang Bible nagsulti kung ato kunong madumala ang mga butang mga kaigsuonan diha sa kaalam sa Dios mga igsoon ang tanan mga igsoon makakaplantag maayong butang. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Bisan unsay sirkumstansya nga mahitabo sa atong kinabuhi, if we handle it wisely, amen, praise God, doon na yung maayong resulta ni anak mga kaigsuonan. Praise God. Okay, wala Bible. Whosoever trusted in the Lord, happy is he. Bisan kinsa mga kaigsuonan ko, ang ingon sa Bible, nga magsalig sa Ginoo, malimpayon siya mga kaigsuonan. Busa sa atong kinabuhi. Amen. Ang pinakalindog mga kaigsuonan, aron kita magmalimpayon diha sa pagpangalagan sa Dios, gikinahanglan mag-maintain nato ang atong pagsalig o pagtuo sa Dios. Whatever trials, whatever circumstances, what trouble we have mga kaigsuonan in these days, praise God, God is looking someone na merong pananalig at pananampalataya sa Panginoon. Everybody say praise the Lord. Amen. Kaya yung sabi ng Bible, if you have faith. Yes. Kaya kung tayo naririto ang tanong, if you have, meron ba tayong pananampalataya sa Diyos? Kasi sinabi ko sa church, sometimes we are in the church presently, but the faith is absent. Yeah. Yes. Hallelujah. Amen. If you want to enjoy serving the Lord, we must pray that God increase us. Yes. Bakit kahit anong pagsubok sa early church, masaya pa rin silang nagpupuri sa Panginoon. Masaya pa rin silang nagbibigay ng alay mga kapatid. Masaya pa rin silang nasa altaran ng Panginoon. Kung sasabihin Acts chapter 2 mga igsoon, they were praying, they are breaking the bread, Amen. fasting, they are giving themselves beside of all facing yung government, inuusig sila, but yet they are so happy. Why? Because their faith. Yes. Ang sugod mga igsoon sa atong pagpangalaga, dili ang blessing atong nadawa. Dili ang mga butang na atong naangkon mga igsoon. Praise God, apan ang mga butang nga langiton nga mao ang atong pagtuo ngadto sa atong langiton nga amahan mga kaigsoon. We will be measured according to our faith. That's why mga kaigsoon, ingon si Ginoo Kristo, Simon Sons, the devil desires to have you. Walay usa sa ato diri. Wa maibog sa ato si Satanas. Kung iyang buhaton ang tanan, aron pirahuntan ining maayo nga kinabuhi, iya tang butangan nga may sundo sukwahi nga panglantaw kapoy ba itong simbahan. Hello. Everybody say praise the Lord. Daghang mga kasabong iyang ibutang. Praise God. Ang Bible, alig-ikon kaniya. You will be strict. Pero ingon ang Bible, but I pray. Amen. Salamat mga igsoon. Panahon di ay. Sa di na ito masabtan nga mga panghitabo sa kinabuhi. Amen. Nasayod na ang Ginoo sa unahan. Praise God. Nasayod o nahibalo na ang Ginoo sa atong kaya o dili na itong kaya. Nahibalo ang Diyos. Hallelujah. Peter has a weakness. Nahibalo ang Ginoo. Ano na siya kaluyahunan. Yan, God said, Peter, I pray unto thee. Salamat nga muna tayo Diyos. Kati ubiyan na to. Praise God. Panahon di ay sa di na to masabtan. There
pagmulay-mulayan natin mapatid kung ano yung gawa ng Panginoon, you will be amazed. Amen. Kasi Lord, how great you are. Amen. Tingnan mo yung bituin. Labay disakita na na. Wala. What now? May dibutangan na. When we consider the works of the Lord, praise God, it is enough. Hallelujah. Hallelujah. Alita magkaos sa pagkapaano sa Diyos. But the question of David is not concerning the creation of God. Hindi siya nagtanong, Lord, bakit yung bituin? Lord, anong dahilan kung may araw? Kung ano yung buwan, Panginoon? All the your creatures. But yet David said, Lord, what is man? Yes. Woo! Praise the Lord. But the question of David, Lord, what is man? Kung sabi pa, Lord, kung sabi yun si Pastor Tabi. Amen. Lord, kung sabi yun si Pastora. Hallelujah. Kinsa na yun ko? Ginoo, I am just. Amen. I am came from the dust. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I heard the testimony of Brother John kagabi kahapon mo. I enjoy so much mga isun pinilitaw mga talking about what God has done. Kasi yung sanglibutan talking about business, bisag nga sa church business, bisag nga sa prayer meeting, musta nga itong Panginoon. Every time we are gathering, salamat sa iyo na siya isulpisan mo. I am so amazed mo yung son. Prada siya sa milagros Ginoo. Kung ka lang kabuhat mga igsumulay mo ng Bible, sa dihan milabay na sila sa Red Sea, ano sa River of Jordan, ikaw nang Ginoo, pagbutan mo kung bato nga lusi ka mo. Yes. They are asking mo, murag mulabang na malangtas sa'yo, patas ano pa mo yung taanin mo. Kining bato. Before crossing the River of Jordan, ikaw nang Ginoo, ako na nangihatag sa ito. Kining dagkong bato. 12 ka po nag-sign sa 12 tribes, magpasaan mo. Sus, paitan ng bato, yung sumuhin. Nato, yun ta gusto mong pasaan ba? Nato, gusto lang tang mudawat. Amen. Pero before you cross the river of Jordan, you must sacrifice. Dalhin nyo muna yung bato. Yung bato nilagay nila sa gitna. And people wonders, tingnan mo yung animal. Sa'yo may so mag-wonders na kung kung si Puyo sa Ginoo. Kasi purpose sa Ginoo. Sa ita ba mga insulto, buka, malingan mo pasaan ng tayo. Nga pwede naman nung tayo, hindi mo pasaan, ikaw naman tamo. Wagi, ano ba, pagdalagoon pa mag-yun, tali ba yun? Lisuron mo yung tali pagpangalagan sa Ginoo. Pwede naman ay malangit na wala yung pagkabalaan. Praise the Lord. Ilang na. Yung ang Bible, follow peace with all men, Amen. without holiness, naman kasi ka. Hindi ho nagpapit, wala yun nagpabukat ang Ginoo sa atin. Kung unsa may gusto sa Ginoo, benepisyo na para sa imong unahan. Praise the Lord. Amen. Kung unsa may imong gisakripisyo karon tungod kay naay purpose sa Ginoo sa unahan. Ingon ang mga tao para sa mana. Aron mahinumdum sila ang inyong umalaabot nga henerasyon Amen. sa buhat sa Ginoo. Right. Nangiining dapita miagi ang 3 million approximately Amen. ng mga Hudyo nga gikan sa wilderness o kanang 12 ka bato maoy nagapanghid matuod nga dako o gamhanan ang Dios nga maoy nagluwas sa inyong katigulangan, sa inyong mga mahal, sa inyong mga ninuno. Praise God, nga gi-preserve sila 40 years gikan sa wilderness. Amen. Imagine in wilderness wa kay mabasa nga nag-business sila og lain. Yes. Amen. Amen. Praise God. Wala nagdulot ang ilang mga pisti, mga igsoon. Imagine 40 years.
Amen. Right. That's why the apostle, Lord, increase our faith. Yes. That's why I pray to the Lord. Surut ka sa dili, panalangin na kita sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Ang blessing sa Ginoo di magbanha. Yes. Kung bless po ka sa Ginoo, ayaw po pagbanha. Praise the Lord. Ayaw pang, i-bless ko. Matawag yung kumaysoon. Kung mag-islo ka sa buwan ka, kahagilap, uha, buhod, dagang ampo, diri sa una, mas dagang ang ampo ang puwasa kaysa kaon. Kung amin po diri. Praise God. And I think of the goodness of Jesus. Amen. Sa'yo, makalimutan ka ba? Sa'yo, taptapan ka sa kaaway may iso. Sa'yo, mga problema. Nagabi, nagpusahit, di na po ganahan na minaw, ay balita pa rin. Ang problema na punta sa akong bukas. Ayaw kayo mahinti. Mapakyas ang tao. Mapakyas ang Amen. Ako magsulti ako ng tao mo, abot o 200 ng kilos bugas. Bako maghanap pa. Matag pa niya ang increase na po. Kay mga inputs, sama sa abono, taas na. Matag pa sa farmers, pastor. Di na po kasambot sa akong panahon. Pero naman na, mas kusong pa matubo ang abono kaysa akong gitanong. Right. Amen. Praise you. Ang mag-uuma, magkatawa. Pero ang dilit mag-uuma, supi basta. Mas gusto pa daw matubo ang presyo sa abono kaysa iyang mais. Pagtanong niya, ingani pa, pagbalik niya dito, mas mahal na ang abono. Everybody say, praise the Lord. Praise the Kung saan ako kakaigsuunan mga igsuon. Sa Lord, nagtanong ko aning mais, i-partner kaya ka na ako. Partner ka na ako. Ingon siya, Lord, grabe namang kusog kayo kay bukid Manila. Kusog na kayong hangin. Mabuol na siya. Kaya di mo dugay kaya mais mga tumba. Tindo siya may suon at siya bagulay, Lord, gihimo niya ka na kong partner ani akong panginabuhian. Praise the Lord. Ako bayan yun na isaran sa inyo. Naghatagabagin ko kitapulong Ginoo. Gusto na di ka makakuha na nga kaisunan, gusto na kayo. Kung sa simbahan mga isunan, mga o, makaingon ka ba nga? Saan mga kaisunan? Praise God. Kung siya Ginoo, dito. Intindog siya mga isunan. Sa ngalan sa Ginoo, ang pray and preserve sa Ginoo. Amen. Himaya o bumog sa Ginoo. Ang tanan na hapla ang iya nagbarutan. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Sa inahitabo ako. Hallelujah. Tungod kay naa siya pagtuo. Amen. Usa nagtuo kung may sulusay mahitabo nini kalibutan na sama sa wilderness ang Ginoo di mahutan o pamaagi. Amen. Di mahutan mga igsoon ko. Hallelujah. Usa mahitabo. Praise God. Ang atong pagampo lang mga igsoon nga di ta maapektuhan ang atong pagtuo. Ang atong mga paghanyo sa Ginoo. Lord God, increase my Hallelujah. hallelujah. Glory to the name of the Lord. Come on, let's worship the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah po sa mga igsoon. Praise God. Iyon ang Zechariah chapter 4:6. Mga igsoon, then he answered and spake unto me, saying, this is the word of the Lord unto Zerubbabel. Zerubbabel saying, not by might, Amen. not by power, but
My spirit. Say it. Lord. The Lord of hosts. Hallelujah. The Lord of hosts. Amen. Hallelujah. Amen. Kaya faith is vital of being whole. Amen. Person in our spirituality, mga iso. Hallelujah. Kung gusto nato na magiging healthy, Amen. yung paglilingkod natin sa Panginoon, Hallelujah. importante nga ang atong pagtuo, mga kaisunan. Praise God, na tumbangan sa atong Ginoo, dili decreasing. Praise God, na bisan unsang mga butang. Praise God, mahitabo, our faith is increasing, mga kaisunan ko. No matter bad, no matter challenge we have, praise God, not by might nor by power, but by the Spirit of God. Everybody say, praise the Lord. Faith in God has the sustaining power of the church. Amen. The Lord. You cannot sustain apart from God. Yes. I cannot sustain without Him. Amen. Amen. I need more faith. Amen. I need more to pray to God. Amen. Amen. Hallelujah. So may buhato na ito mag-increase na itong faith. What shall we do? Because the challenge we have by our own mga igsoon will talagang mahirap. But we can face all these challenges in life. Not what I am, Amen. not who you are, Amen. not what capacity you have today, Amen. Amen. but by God's Spirit, Amen. but by God's power. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God, kaya hindi tayo nag-iisa. Praise God, kaya yung sabi ng Bible, mga isuot ko, nga naman, maunahan dumanan. Brother John sa ako, isuot. So, ako tong anak sa akong mama, papa, nagibutan na sa alat ako. Yung siya na akong anak kong ingon iyang mama. Hindi libuhipon sa Ginoo. Kung di libuhipon sa Ginoo, saan naman pagkaluwas sa akong asawa, akong bata, akong papa. Ay iyang papa, paundang na daw, simba. Iyang mama, kay mangatkat daw, tas bumbong. Pero ang tinuod sila, yung katkat sa bumbong, tinutan naman sila yung tambo sa akin. Grabe yung mga pagkampong na dibuhan. Kung makakita, takaroon ng Brother John. Amen. Praise the Lord. Kung kato mo'y pagpahinumdum nga doon ay Diyos kaniadto, doon ay Diyos karon, kung nga ay Diyos sa malabot. He is the same, hallelujah. Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Kung sa iyang mabuhat kaniadto, He can do the same today, mga kaisunan. There's nothing too hard for the Lord. Walay posible o malisod diha sa atong Ginoo o atong dasigon na iglesia, mga kaisunan. Diin katapusan mga adlaw ang Bible nagsulti. There will be perilous time. But yet, we will sustain this life. Amen. Amen. Praise God. We will sustain